Karagon, biyahe na naman tayo ngayon. Napunta tayo ngayon ng pier. So magpipick up tayo ng loaded. So dadali natin ng Bulacan sa Pandi. So sa pier kasi kami nagpipick up ng loaded. Tapos kung saan yung destination, so doon namin dadali. Nandito kami sa sa garahe. Sana kaya yung helper to? Dadaan pa tayo ng Petron para magpa-fuel. Sa Petron kami nagdi-diesel. Doon kasi ito naka-PO Petron. Ay, lamig. Doon na kami matutulog sa sa customer para bukas ng umaga unload, tapos maaga rin makauwi. Ano na? Ubad-ubad ka pa, akala mo sa bahay ah. Dito na charger mo. Dito na oh. Bakit? Sintay mo? Ha? Sino? Lalabas? Lalabas siya? Oo, lalabas sa nilo. Mga Karagon, no? Yung pahinante dito. Ayan, yung pahinante. Pahinante yung titira niya. Ano yun? Dadaanan niya yung driver niya doon? Lalabas na siya? Yung driver kasi niya nandun sa sa total. So dadaanan niya na lang. Yung kagandahan dito mga Karagon, kasi pag nagpahinante ka, matututo ka magmaneho. Kasi maluwag dito, pwede ka mag-practice dito yung mga pahinante. Tulad nito, ayan. Pahinante yan. Alalayan mo muna dyan. Alalayan mo muna dyan. So, paglinggo napupuno tong parking. Kasi yung linggo dito namin pahinga. Walang biyahe. O ngayon, mabiyahe na naman kami para bukas. Okay, dito. Ana, okay. Okay. Todo mo, todo. Okay. Okay na. Pwede na yan, di ba 20 yung atak niya. Sa akin din, di ba 20 lang din to. Sige, atras pa.
Atras! Dapat diniritso na atras. Delikado kasi dito kasi mabibilis yung mga ano dito. Bypass kasi ito ng ano, Pulilan. Ayan na yung driver. Oh. Andiyan na yung driver. Andiyan, nainip na yung dump truck. Nainip na yung dump truck. Balagpag eh. Kaya na sana yun, diretso. Kaya ito eh. Hindi na siya doon. Kaya na sana yun, diretso. Ganda yun. Tara. Dansky Mix Vlog, good evening idol. Biyahe tayo ngayon, biyahe. Bawalan tambay, bawalan tambay. Walang tampay ngayon. Kala ko ba, alas 2 pa, ano yan? Titira yan. Eh, kasi alis na daw tayo eh. Sabay na daw tayo. Support. Sige Dol, sige Dol. Onya Dol, onya. Sana sa diretso ba? Oh, diretso na yan. Lima lang sa kanya, wala pang kahit ano, di ba? Ayaw na niya bumuha kay Pitan naman na daw siya. Ha? Ayaw na daw. Eh, bakit pa siya nag-ano? Pa-practice mag-drive? Eh, pwede pa naman ah. Ilang taon na ba yun? 40 plus. Bata pa. Eh, may pangarap ka talaga magmaneho kahit Kahit daw na saging, bumuha ka. Kahit daw saging, pinakasulat na plate number, pwede na ito. sa may edad ka na. Kung pangarap mo talaga magmaneho. May isa naman ganyan, nag-drive ka tapos wala kang lisensya. May konsensya naman eh. Mas mahirap yun. Ay, sabi, parting device tayo. Yan, ganda kasi bypass to eh. Delikado yun yan. Pinahan ng dump truck yan. Yan na napaka-importante kung kahit nagpapahinanti ka, gusto mong matuto magmaneho, lisensya mo na bago hawak ng manipila. Pwede pila. Kasi sagutin ng driver yan pagka nakadali. Driver talaga yung puputukan. May lisensya ka, pahinati ka, saka saging ka. Lisensya mo, patikitan mo. Oo. Kaso nga lang, Taki na talaga pa, kung hindi ka pa authorized sa kumpanya, monggulit talaga itong pahinati ni ano. kung hindi ka man tanggalin, charge sa'yo. Pinagbitinan na naman yung hayop na pulbero. Nagdalaw eh. Dansky Mix Vlog, mamaya doon. Puntahan ko yung bahay mo. Ano muna tayo? Biyahe. Biyahe muna tayo ngayon kasi pipick up pa tayo ng loaded. Mark, is this ba yan? Ha? Royal Cement doon. Royal Plus. Wala ako natulog ah. Matulog pala ako dumating ka eh. Bigyan ako ng music eh. Papantam na ako nun eh. Tulog ako eh. Nagising ako. Alas 7 na ata. Mag-alas 7 na. Hindi lang. Mas naglaba ako alas 6. Tulog ako pagtapos ko maglaba eh.
Tulog ka naman yata maghapon. Sabi kami yung pinamalas. Alas 2. Tapos, Alam mo na yata yun. Hindi ko na alam kasi pagdating ko dito sa tulog. Hindi na ako nagsimple. Tulog na ako. almusal, alak. Nagkain mo naman dito sa kanila. Magawa niya ako. Nagising ako ng alas 3. Oh, yeah. Umulan. Tulog uli. Tawag man niya ko si ano, wala. Madali yan. Ganun din naman yan. Pagka ano, sabay naman tayo, sunod naman tayo. Ay, putik. Negative pa rin. I-balance. Kailangan natin gumawa ng ano. Kailangan natin magpindot ng ano. Buti na lang dito ako dumaan. Meron din para sa kabila. Layo kasi. Layo. Ang taas eh. Ang baba nung ano eh. Ang baba nung pindutan eh. Hindi nakalaman sa pinto ba? Ayan. Ito yung ano, DHL. I-updated yung load nila, dapat ano nila yan. Hindi kasi nakaraan 40 plus pa, ano? Big pala yung ano na yun. Balance na yun. Siguro. 40,000, mahigit. Ilang balik lang sa ano? Index. Saan tayo mag-diesel? Ito rin na? Hindi, dyan. Pwede yan. Pwede naman si Trin. Okay. Ay, hindi. Aakyat tayo ng Skyway. Skyway na tayo. Sabi, alas 2 pa. Alas 2 pa sila alis. Dito na tayo Bukawi. Bukawi na tayo mag-freeway. Liquid nitrogen. Yan. Ay. Gusto na nga bumiyahe yung ano eh. Driver. Driver eh. Sabi niya, pre, hindi namin alam yung ibang deliverat. Kung pwede kong choy lang yan. Kami ka ako, wala ka akong apprentice dito. Diretso ka ako trabaho dito.
Nabiyahe ka ako dito, dire-diretso na yun. Hindi, kung alam niyang mga daan, Dati na yata nag-prepare eh. ha? Dati na sa nag-prepare kasi mga deliveran lang hindi niya alam. Ah, Dalawa pala sila, kaya dalawa hinahanap. oo. Ano eh. Hiring din ang lubid, dalawa. Tapos bulk. Nakataw sa bag eh. Kagastos mamits kanina eh. Eto, nakapaskil doon ah. Saan? Nakapaskil doon sa labas. Kagastos mamits kanina. Wala daw bakante sa bulk. Tingnan mo doon nakapaskil sa labas. Kasi yun yung nag-a-apply yung kasama ko. Hmm. Gusto niya bulk. Kasama ko sa Prinsela. Sabihin mo may hiring nga. Hiring yung bulk nakalagay doon ah. Sabi ako. Tingnan mo, i-search mo. Mamits. Age Manahan. Makikita mo yung post niya. One day ago. Tingnan mo. Yung doon. Hiring. Kailangan ng bulk. Wala nang driver. Parang ako palipat eh. Wala. Pagka nakakontrata ka na daw sa tugon, hindi na pwede. Hindi. Ah. Hindi naman yan. Hindi naman yan. Yung mga kapag Applyin mo na. ano eh, napasukan daw niya na dump truck sa Pasig. Sahod daw ng 12 mil isang linggo, kaso hindi daw nasasahod ng bali-bali lang daw, 3,000 lang daw. Yan ang pangit niya. Kahit 12 mil pa linggo-linggo mo. Hindi mo na mahawakan ng buo. Wala rin. Pagtsera, 12 mil din naman ah. 2 linggo. Eh, pag Bicol, 1 linggo lang yan. Bicol. Baka 2 Bicol ka lang. Dili ka na. Binabantayan nila yung diesel natin. Sabi nila kanina, uy, pinatak namin yung diesel niya, madami. Huwag yung pakialaman niya, hindi niya. Alam mo, huwag kang mo tulog-tulogan. Baka maasip-sipan. Mamaya, natulog ka. Tinira. Pantay tayo dyan. Bagay, yung susi naman. Andyan. Bukas na lang mawasingit na pag-uwi kung mabalikan niya sila. Na, basig. Nilalagnat yung truck pag pinapalitungan. Buti nga, hindi yung pinasingan to kanina. Mamaya, hindi na naman tayo nakapunta. Doon ko na naman pinrester kay putik eh, kaya hindi ko din mawasigan eh, kaya wala akong tuktok na hindi putik eh. Doon na yung kay Romeo na chassis ah. Ay, nakuha na nila. Ay na, nasa tres. Ah, Ganda ng pagkagawa. sila na pa ka ng tres? Ganda ng pagkagawa. Eh, papagawa kasi yung tinuktungan ng tres eh. Papagawa yun. Yung condemn yung nun. Doon sa chamber. Tumirik nga yung sa truck na yun kanina, Shockman. Oo. Tumirik doon sa kabilang lote. Wala ng diesel. Pusan? Oo. Wala laman. Kukuha lang ng chassis yan at bilingan pa. Kumuha ng chassis. Anong ginawa yung maiksi? Oo. Pag-debente din yun. Pagtugutin yun. Yung pala yung nirescue ni na Palmero.
papauna yun. Hindi papauna. Dalawang truck lang naman tayo nung mabilis ka. Pag na pumasok doon sa loob ng siway, doon na lang sa gilid sa labas. Bakit wala pa raw sa pier? Hindi, nandun niya iniwanan yung dokumento. Ano na iniwan? Tapos,